Hi guys, this is Casey's Creation and welcome to my channel. Today, gagawa tayo ng panibagong tutorial video kung saan tuturuan ko kayo kung paano i-save directly to SD card or memory card ang ating mga pictures and videos, lalo na sa mga naka OPPO Android. Sa case po kasi natin, kahit may memory card na tayo sa cellphone natin, hindi pa rin dito directly magsisave ang mga pictures or videos natin kung hindi natin ito isi-set up. At ito ang ituturo ko sa inyo kung paano i-set up ang SD card para directly na dito mag-save ang ating mga pictures and videos. Susundan nyo lamang po ako and for sure, hindi kayo maliligaw. But before tayo mag-start, don't forget to like, subscribe to my channel, and hit the notification bell all para lagi kayong updated sa aking mga tutorial videos. So, start na tayo! So, una po, hahanapin muna natin ang ating settings. And then, click settings. And then sa taas, search settings, i-type po natin ang camera. Ayan, so lumabas na po yung pangatlo pong camera na may color green, yan po ang ating i-click. Yan, so makikita nyo sa baba, save to SD card preferred. So yan na po, i-click po natin yan para mag-color green at automatic na po sa inyong mag-save sa SD card directly ang inyong mga pictures and videos. So sa akin po, naka-on na po siya. So ganyan lang po kadali ang pag-aayos or pag-set up ng settings para po directly na mag-save sa inyong SD card ang mga pictures. So ito, i-search nyo din video para sure nyo na talagang sa SD card siya magsisave. Search din po natin. Yung pangalawa po, video coding. So yan, kita nyo naman, save to SD card preferred, naka-on na rin po siya. So ibig sabihin, automatic na rin po magsisave directly sa ating SD card ang inyong mga videos. So ganun lang po kadali na mag-set up ng ating SD card or memory card para directly na po mag-save ang pictures and videos natin. So sana may natutunan kayo sa aking tinuro ngayon. And don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell para lagi kayong updated sa aking mga video tutorial. Thank you!